And then we're going to bake the cake. Sorry. So magbe-bake tayo. Guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, no? I will be doing a goth makeup. Yeah, I will be turning myself into goth. No, I will be doing goth makeup. Or nag-search ako sa Google. Yung mga makeup nila more on black, dark, 'di ba? Nagsuot na ako ng black para. So, nag-moisturize na ako. As you can see. So, gusto ko maging mas manipis pa yung aking kilay. So, tatakpan ko siya ng glue. Gamit ko itong washable school glue. Yung purple na nagdi-disappear daw ko, no? Ba't nilagay ko ito? Dito lang sa tail. Yan. Then, isi-set ko siya gamit yung powder. And then, yung mga goth makeup, sobrang puti na mukha nila. Parang silang, vampire. So, gagamit ako ng mas light sa akin na foundation. So, gagamitin ko itong Everbelena All Day Liquid Foundation in a shade Silk. Kasi, sobrang puti nito sa akin. As you can see, sobrang puti sa akin. Look like a vampire. Sure. So, magko-contour na ako. Gamit ko itong sa Focalure na face contour na shade 3. As always. Kahit anong contour yan. Then, I'm going to blend that out using this sponge. I-blend natin yan. Blend lang. Then, we're going to bake the cake. Sorry. So, magbe-bake tayo. Magsiset ng foundation. Gamit ito. Setting powder ng Nichido because this is cheap. Yeah. Napunta na sa aking clothes, char. Ano sa mga kauway sa mga English. Let's do our eyebrows. So, magkilay na tayo. Gamit ko itong better than basic ng hairline. Yung mga kilay nila, no, sobrang ninipis, tsaka sobrang arc. So, gagawin natin yan. Yes. So, magpapalit ako ng pangkilay, no? Kasi, it doesn't work. So, Nichido pa rin yung basta itong pencil eyeliner nila. Then, guys, let's move on to our eyes. So, first,
Maglalagay tayo ng foundation sa ating mata, no? Gamit ko itong Nichido. And then, diba yung mga gothic makeup, more on black, pwede ka namang mamili kung anong gusto mo. So, gamit ko itong Beauty Glaze. Kuha tayo ng brush. So, gagamitin ko itong pinaka-dark sa lahat. Lalagay ko siya dito. So, naglagay lang ako ng powder sa ilalim ng mata ko para pag nag-fall out siya, i-brush away lang natin. Yung black na yan, i-blend out ko siya gamit itong shade na ito, yung shade khaki, para siyang maroon. Tapos i-blend out ko lang siya dito sa taas. And then yung shade na khaki, yung parang purple, ilalagay ko rin sa ilalim ng aking mata. And then maglalagay tayo ng shimmer sa the inner corner natin. Gamit ko itong Faux Color in a shade 2, yung nasa gitna, yung pinaka-light. Move on to our liquid eyeliner. I will try na mas maging dramatic pa siya. Kasi diba, yung mga gothic, yung eyeliner nila may pagganun pa dito, ganyan. So, wish me luck. Let's put on some lashes. Saan na yun? So gagamitin ko itong lashes galing from, this is from Daiso. Yung glue na gagamitin ko, nabibili lang ko sa kahit saang bangketa. Lashes are done. So, maglagay tayo ng mascara para dumikit yung lashes natin sa fake eyelashes. So, gamit ko itong Careline, yung skinny mascara. Skinny. I am both. Then, magba-bronzer ako. Sure. So, gamit ko itong Vice. Yung aura contour nila.
finally, lipstick. And so, gamit ko itong sa Everbelena Advance. Itong shade na Warm Heather. Then, papatungan ko siya itong sa Muse, yung shade 8. Yung ano nila, yung Powerful Matte Pigment Lip. Yung gantang itsura. Papatungan ko siya. And then, papatungin ko din siya ng yung dark eyeshadow. Ito yung yan yung nilagay natin sa ating eyes. And then guys, using this Eliana highlighter, yung inspiration nila, nilagay ko siya dito sa aking center of the lips. Wala lang, gusto ko lang. So, nilagay ko rin siya dito para pang-highlight sa aking Cupid's bow. So, as you can see, hindi ako naglagay ng blush because vampira nga sila. Wala silang dugo. So, yun guys. Ayusin ko lang yung buhok ko and I will be back. So, that's all guys. Thank you for watching. Kung nag-enjoy kayo sa panunood, please don't forget to subscribe and like this video. Thank you guys. See you on my next video. Bye!